Yan, i-convert natin yung lounge area into our playing room natin, playing area natin ng table tennis. Supposed to be itong dining set na to dito, yan sa kabila. Transfer ko lang dito para kahit mag-isa ko, kaya kong i-convert ito. Medyo mas magaan to, yung sala set ng lounge area. Yun yung ating table tennis table. Tara. Okay, itutur muna kayo yung saan ko tinatago yung aking mga equipment. So ito yung bodega namin. Actually, bahay ito ng nanay ko. Nakikitira lang ko dito kasi dito ako nagre-review. Dito yung mga libro ko. Ayan, dito yung mga table tennis ko. Meron akong dalawang slot dito for the motor and for the equipment. Yung iba, mga libro ko yan. So ito yung aking taguan. Okay. Natin kung makukuha ko for 30 minutes.
Ayan, okay na. 10 minutes. I think mga 15 minutes.